Hi guys! Welcome naman po sa aking free channel PH. So today's vlog, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa or mag-start ng secret conversation sa Messenger. Okay. A secret conversation feature that when enabled can secure chats under strong encryption. According nga sa Facebook, a secret conversation in Messenger is encrypted end-to-end, which means the messages are intended just for you and the other person. So your friend, not anyone else including us. Okay, so ituturo ko na sa iyo kung paano nga ba gamitin ang secret conversation ng Messenger para po sa inyo to. Okay, let's start. Sisimulan ko na po na ibigay sa inyo ang eksaktong impormasyon para po sa paggamit ng secret conversation. So, punta po muna tayo sa Messenger. Okay, hahanap po tayo ng taong kakausapin in a secret conversation or in a secret mode. Okay, then click po natin itong nasa itaas. Click po natin yan. Then, hanapin po natin ang secret conversation. So, nandito po siya. Click po natin to. Then, ito na po. Okay. Si Dan po ang gusto natin kausapin. Makikita po natin dito na nakablock po ang secret conversation kasi nga nakatago siya. So, block po siya. Hindi po siya nababasa ng kahit na sino except you and the person na kausap mo. Okay. So, bago po niyan, iset muna natin. Makikita natin dito na your messages will disappear 10 seconds after they are seen. So, 10 seconds. Pero marami pong option dito. Pwede po nating i-off. Kaya 5 seconds, 10 seconds, 30 seconds, 1 minute, 5 minutes, 10 minutes, 30 minutes, 1 hour, 6 hour, 12 hours, and 1 day. Okay, so iset po natin is, pipiliin po natin is ang 10 seconds. Okay, set po natin. Okay, then, magsasend po tayo ng mensahe. Need kita na. Okay, then send po natin. Then, magka-countdown po siya. Makikita po natin yung countdown nasa gilid po ng messages. Okay, so pagka-send natin after 10 seconds, nagbablock po siya. So, kapag na-receive po niyan ng kausap natin is within 10 seconds, pagkabasa niya, mawawala yun, automatic po sa kanya. Okay, so, let's start another. How about in 5 seconds? Okay. Dapat wala ka roon. Okay, let's try. Send natin. Again, nagka-countdown siya. Mas mabilis kasi 5 seconds. Okay, and 0. Then, wala. So, automatic din, pagkadating sa kanya, pag nasin niya, 5 seconds lang, mai-erase yun. Automatically. So, dapat kapag mataas-taas yung mensahe mo, so isiset mo rin sa mas pinakamataas na segundo or minuto para kabuo ang mensahe mo or ay mababasa niya ng buong buo. So, hindi po agad nadi-disappear kahit hindi siya nakatapos. Okay, ito lang. So, ganito lang ang paggawa ng secret conversation para maiwasan ang panghihinala sa'yo ng kapartner mo, mga friends mo, yung ayaw mong malaman ng iba, kung may pinag-uusapan kayong more crucial o may importanteng mensahe lang na ayaw mong malaman ng iba. Okay, then, para maiwasan at hindi malaman na gumagamit ka ng secret conversation, click mo again ito, then, to delete the conversation. So, automatically, mawawala po yan. So, tingnan po natin dito kung makikita ba natin na gumagamit tayo ng secret conversation. Okay, so, wala po.
Okay, sana po ay may natutuhan kayo sa video ko. Huwag kalimutang i-share, i-like, i-subscribe the free channel PH para sa susunod kong videos is updated kayo. At malalaman nyo ang mga pinakabagong videos ko na nakakatulong talaga sa pangangailangan nyo. Okay, thanks again. Don't forget to subscribe, hit the notification bell, like and share the free channel PH.